Brother, gaano kaganda pre. 0.27 lang bro. .27. Pwede pa to gawing 0.26 or 25. Depende kung trip mo, no? Pero 27, super na to masyado. Sample lang bro 0.27 pre. Tingnan mo gaano kahaba bro. Putang ina pre. 0.27 lang to bro. Kaya mo pa 0.26 to. Iwan ko na lang. Sample lang pre. Pag super lang nire-release ko bro. Pre, gusto makita 0.22 bro. Bro 0.22. 0.22 bro. 0.22. Tignan natin pre, 0.22 to. Kung saan alaw bro, ang dami pre. Halos lahat yan bro, super yan pre. Walang tulak kabigin yan bro. Napakadaming gagamba pre. May malalaki pa akong timbangan pag talagang trip mo lang no. Ang dami pre, ang dami. Ang dami pa dito bro. Ayan o, kakapal o. Ang dami brother. So, paano lang ako pre. Basta bukas nasa inyo na to bro. Nasa inyo to mga derby size bukas.